mga mangingisda sa bayan ng Bolhoon sa Cebu, hindi lambat ang ginagamit, kundi sumisisid sila gamit ang sibat na may nakataling lubid. Ito ang tinatawag nilang spear fishing. Pero ang kalimitang target talaga nilang hulihin ang mga naglalakihang isdang lapu-lapu na kung tawagin nila rito, pugapo. Sobrang mahal yun 400 per kilo po. Pag nakahuli po kami ng mahigit kumulang mga 10 kilo, jackpot na yun. Pero dahil pwede itong maging kasing laki ng tao, napakadelikadong hulihin. Mahirap hulihin ang pugapo kasi pag tinamaan mo yun, mailap yun, malakas pa. Kailangan talaga dumug-dumugin mo ng tudong-tudo para lakas ng maghila ka ng baboy ba o kambing ba. Gaya ng nakainkwentro ng mangingisdang si Gregorio. Nakatusok dito sa may batok ng pugapo, tumagos dito sa gilid. Posible na laban yung isda kasi buhay yung isda kaya siya nahila pababa. Sa tunggaliang pugapo, laban sa tao, sino kaya ang mananalo? Sanay ko bang siniper pero di na kinaya. Jackpot kung makahuli ng isdang ito. Sa laki kasi nito, mataas din ang presyo. Isdang lapu-lapu na kung tawagin sa Cebu, pugapo. Pero ang mangingisda mula sa bayan ng Bolhoon, sa pagpana ng isdang ito, ang buhay niya ang nalagay sa alanganin. Si Gregorio, bihasa na raw talaga sa pamamana ng isda. Gabi nitong February 14, katandem niya sa panghuhuli ng pugapo ang pinsan niyang si Jeffrey. Diyan na kami namalagay kasi mayroong mga isda dyan. Bandang alas 9 raw ng gabi, balak na sana nilang umahon at bumalik na ng Pampang. Nung muli raw sumisid pa si Gregorio. Ewan ko kung anong nakita niya doon, baka yung pugapo. Mayroon kaming kasunduan na pag malayo na, blinker lang sa flashlight. Yung una kong na-blink, nag-response pa siya. Pero makalipas ang 20 minuto, doon ko na nakita yung floater niya na steady na. Andun sa silalim tapos walang tilaw sa ilalim. Kaya agad sinisid ni Jeffrey ang kinaroroonan ng kanyang pinsan na nasa 16 feet ang lalim. Kita ko na siya na nakaganyan, nakaupo na parang may inayakap. Pag hila ko sa lubid, yung paanan niya na nasabitan ng lubid, siguro, intensyon niya na ay sabit sa kanyang paa yung lubid para mahila siya sa taas. Mabigat siya, hinakap ko siya tapos inaangat yung ulo niya. Wala na, nagalabas na yung dila niya. Doon ko na sinipr. At nagulat na lang si Jeffrey sa kanyang nakita. Hindi lang pala kasi ang katawan ng pinsan ng kanyang naiahon. Isang pugapo na nasa 5 kilo ang bigat na nakatusok pa sa pana ni Gregorio. Siguro mga 4 feet ang haba. Nakatusok dito sa may batok ng pugapo, tumagos dito sa gilid. Posible na laban yung isda kasi buhay yung isda kaya siya nahila pababa. Ang higanting isda, buhay na buhay pa raw nung naiahon kasama ni Gregorio. Pero ang mangingisda, patay na. Kalating oras ko siyang sinipr, wala na siyang pulso. Based sa hitsura sa biktima, nalunod talaga. Pagdating sa ospital, nalaman na lang namin na nag-declare na yung doktor ng dead on arrival yung biktima. Ito yung ginamit ng ama ko, pamamana. Ito yung floater niya. Yung goggles at flashlight na wala. Yan na nakita niya. Itong mga gamit nito nakauwi, pero ang papa ko hindi. Pag-abot namin doon, nakita na namin na nakandusin. Nasa gilid ng dagat. Sanay ko bang siniper, pero di na kinaya. Wala siyang sakit dito, ma'am, na hanggaling. Tapos yun lang ang nakuwi dito. Nung wala na daw buhay, iyak ako, nangiyak ang sakit ng dibdib ko. Parang sinisisi ko yung sarili ko na sana hindi na ako pumunta sa gilid. Pero kung hindi ako pumunta sa gilid, baka ako yung mag-blackout kasi nahilo naman ako. Wala naman kaming sa kanya. Mas mabuti nga, nandyan siya eh. Kung wala pa, missing talaga si Gregorio. Siya pang nag-retrieve, siya pang dala sa bahay. Papasalamat din kami sa kanya. Pero posible nga kayang maging ganon kalakas ang pugapo para lunurin ang tao? Ang isda is a very strong, kung nahuhuli mo siya, they can
pull you down. If you're going to spear it, dapat dito talaga, one shot, one kill sa hasang or sa gills ng isda para hindi na sila makahinga. If you go very fast down, tapos yung body mo hindi maka-adapt doon sa environment, may tendency magba-blackout ka kasi malalim na yon. Kung nahimatay ka sa ilalim, heart attack ka, so ang last result is drowning na talaga. Huwag pilitin na i-pursue ang isda doon sa ilalim. Mas importante yung buhay nila kaysa yung catch nila. Yung mga paniwala kasi sa mga ibang tao kasi dito, pag nakahuli ka ng malaking isda, magbalik alay ka sa dagat. O pag hindi ka nagbalik, baka gantihan ka nila. Si Gregorio, lagi siya nakakahuli. Galit kami sa pugapo na nakuha niya. Gusto ko nga sunugin yun eh. Pagkakita ko nun sa isda, ang sarap itapon. Sabi ko naman, kung itapon ko man lang, sayang naman din yung paghirap ni Junior na inuwi niya. Tapos kung itapon ko man lang, sayang din naman yung paghirap niya. Kinamatay pa niya yung isda na yun. We will provide burial assistance. Ang pamilya po ay tatanggap ng financial assistance. Samantala, ang pugapo na nahuli ni Gregorio, ibinenta nila para meron silang panggastos sa burol. Pinatimbang ko na lang para man lang makapira. Binta namin yun is 2-4 lahat-lahat. Bukod dito, ginamit din panglibing kay Gregorio. Ang higanting biyaya, minsan, may malaki ring kapalit. Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. And don't forget to hit the bell button for our latest updates.